Kamusta po mga kabayan? Narito pong muli ang mga maiinit na balitang ating sinusubaybayan sa mundo ng social media. Unti-unti nang nauubos ang mga kaalyansa ng ating bansang Pilipinas dahil umano sa administrasyong nitong kuting na ito na tila ba walang gustong makipag-usap o di kaya makipag-alyansa man lang sa kanya. Dito nga natin makikita na kahit pala sabihin nating ikaw ang leader ng isang bansa kung hindi ka naman pwedeng magpagkatiwalaan ay wala din lamang silbi isa din umano sa mga prason kung bakit ayaw ng makipag-alyansa ng bansang Amerika sa ating bansa ay dahil ang ating presidenteng kuting ay bangag at pulboronik. Dito nga natin makikita na napaka-laking bagay ang magpagiging pulboronik at bangag upang maka makaapekto na lamang upang hindi makapag makakuha ng ng kaalyansa. Liza Smugs wala ding kawala dahil siya ang itinuturong dahilan ng bansang Amerika kung bakit ayaw na lamang makipag-alyansa ng Amerika sa ating bansa. Kaya naman, wag na nating patagalin pa at panuorin ang buong video at kung bago ka pa lamang sa aking channel, wag kakalimutang mag-subscribe at pindutin ang notification bell upang lagi kang maging una sa mga balitang naglalagablab at bago. sa Pilipinas nang talakayin niya ang seguridad sa Asya sa kanyang State of the Union address sa kabila niyan nilinaw ng embahada ng Amerika na nananatiling matibay ang alyansa ng dalawang bansa nasa front line ng balita niyan si Camille Samonte. Maanghang na salita ang binitawan ni U.S. President Joe Biden laban sa China sa kanyang ikatlong State of the Union address sa harap ng U.S. Congress kahapon. Binira ni Biden ang mga anyay panggugulang ng China. Kilalang magkariba sa ekonomiya at pandaigdigang kalakalan ang China at Amerika. We're up I want competition with China, not conflict. We're in a stronger position to win the conflict of the 21st century against China than anyone else, for that matter. naman ng seguridad sa iginiit ni Biden na niya ang Standing up for peace and stability across the Taiwan Straits, I've revitalized our partnership and alliance in the Pacific: India, Australia, Japan, South Korea, the Pacific Islands. Agoy, walang Pilipinas. Di ba? Walang Pilipinas, di ba? Eh, naman tayo sa Asia, di ba? And we all know sa nangyayari ngayong agawan ng teritoryo ng China versus, di ba, Philippines sa West Philippine Sea. Pero bakit hindi binanggit man lang no, ni Joe Biden ang Pilipinas? Naku, nakakatakot yan. Di ba yan na nga yung sinasabi ko eh na saan tayo dadalhin ng tapang natin. Kasi di ba sinasabi nyo, eh, andyan naman ang US. Di ba? Para ipagtanggol tayo. Sure ka? Hindi nga binanggit. <laughs> di ba? Kaya talagang nakakatawa itong ibang mga Pinoy na saludong-saludo sa kano, sa mga puti. Kaya-kaya nila tayong panindigan? Aber, how sure you are na kaya nila tayong back upan? Di ba? Pag nagkagipitan pagka nagkagirahan. Kasi alam niyo mga Lods, ang magiging solusyon lang ng lahat ng to, kung gusto talaga natin mabawi yung West Philippine Sea, ay talagang ano yan, marahasan yan, di ba? Ganun lang naman ang na nakikita kung paraan eh, kasi palagi naman ang nakikipag-exchange ng dialogo. Oh. Palagi naman ang nakikipag-usap ang tanong, nakikinig ba ang China? Hindi! So ang another solution yan, talagang papalag na ang Pilipinas. Diba? ba? Kumbaga talagang ano na 'to, no? Kung hindi madaan sa santong dasalan, 'di ba? Sa santong paspasan na 'yan. Kasi hindi naman na 'yan ibibigay ng China kung usap-usap lang. Hmm? Tingnan niyo nga nangyayari ngayon, 'di ba? Mas lumala lang. Kaya Of course, ang tanong dito, pagigipitin, pagigipitin natin ang China, paglalaban talaga tayo sa China, pag talagang, di ba, yung talagang uh intense na yung uh, pagbabawi natin at paninindigan natin sa West Philippine Sea. Ang tanong, saan yan mauuwi? At ang tanong, tutulungan ba talaga tayo, 'di ba, ng US? Ito po no? uh, Joe Biden sa kanya pong speech dito po sa State of the Union, yung pong uh, uh, State of the Union ay katumbas po 'yan ng sona hindi man lang po nabanggit ang Pilipinas bilang kaalyado nakakasama ng loob. binibigay mo na ang lahat no binibigay mo na ang lahat sa American. hindi ka man lang kilalanin joe biden lapit mo nga ulo mo <laughs> lapit mo nga yung ulo mo nang maayusan natin yung yung, yung patilya mo may <laughs> okay pag-usapan din po natin eh uh, ito pong uh, uh, ano ba yung pangalan <laughs> Ah ito po no si Sanit Trillanes. ay ay ito po may posibilidad pala talaga no hindi po natin naiisip dahil alam niyo naman kakulangan din nung ating uh, pag-unawa concern lang natin makukulong ba o hindi si Pastor Kebuloy pero buti may nakaisip po no nagawing uh, administrator to si Pangulong Duterte nanganganib pala pwede eh, pa lang ma no yung uh, ari-arian ng uh, Kingdom of Jesus Christ mabuti na lang si Duterte. Iyan po ang uh, pag-uusapan natin. Ipapaliwanag po natin yan uh, para sa inyong kalaman. At ikatlo po, yung pong uh, tunay na pakay ni Pangulong Marcos sa paglalakbay niya dun sa may, uh, <laughs> sa Germany. Pag-usapan po natin yan. No? Nakaka napakinggan ko po yung speech, yung bahagi po na binanggit ni Una. Uh, yung may po sa atin, siyempre mainit po si Biden. no? Uh, masyadong matapang si Joe Biden tungkol po sa China, no? Ah, uh, kaya po yung ikalawang bahagi nung uh, pinaparinig sa atin na pinasasalamatan niya muli daw niyang binuhay yung uh, uh, tinatagan yung pakikipag-alyansa. Binanggit po lahat eh. Binanggit yung India, binanggit yung uh, uh, Japan, South Korea, Taiwan, Australia. Putan nakalimutan po tayo. Sabi ko sa isip isip ko, grabe talaga ang pan pa nila sa Pilipinas, no? Talagang uh, pwede talaga tayo mag-exist na Pwede tayong non-existent. Maria Pasokoshi, thank you very much sa so, 500 yen na pangkape. Pwede talaga tayong uh, uh, ano yun, baliwalain lang talaga na US. Hindi tayo ganun ka-importante sa tingin nila. Kahit na nga, yung mga EDCA sites na, yung mga EDCA sites, in na natin sa kanila. Kahit nga tayo yung nakikipagbardagulan, tayo yung nakikipagbardagulan uh, dito, ha, tapos na rally. Wala na bukas. O well, eh, talagang ganun. Talagang ganyan na lang talaga. Uh, kahit na tayo yung naka-forefront, eh, sinasabi ng ating Pangulo, pinagmamalaki na tayo yung frontliner sa laban sa China, pero ni hindi tayo kinilala, eh, ni hindi tayo binanggit. Eh. No? Ganun po, eh, written speech po yun, binabasa po yun. Sabi ko, uh, hindi lang po ito pagkukulang ng ano, talagang hindi po nila iniisip ang Pilipinas, no? Yan po yung problema natin, no? willing tayong makipagbardagulan uh, sa China willing tayong uh, yung ating eh yung ah, pag sinasabi ko po yung official ah yung official po na ginagawa ng gobyerno talagang nag-all out tayo ngayon sa China eh ha ah, yung uh, yung buhay po ng ating mga coast guard yung buhay po ng ating mga mga uh, sundalo na nagde-deliver po uh, ng mga supply no dito po sa sa Amerika, yun po yung problema natin eh. Uh, ay sa Amerika, sa ayungin. Yun po ang problema natin lagi dyan, no? Lagi tayong ginigipit. Pero bagamat ganun, nakikipaglaban tayo. Tapos hindi man lang tayo i-recognize. Uh, hindi po ko naniniwala na, ano, eh, na parang uh, nakalimutan lang. Binabasa po eh. No, I speech po 'yun, uh, address to the nation. Parang kumbaga sa atin so na 'yun. No? Ayun, address to the uh, state of the union address sa atin, state of the nation address. Kaya sabi ko talagang ang Pilipinas dito sa Amerikano eh ano lang, no? Yun nga, nakita ko kanina, phone lang, phone. Anyways, ganyan talaga. <laughs> ganyan makipagkaibigan. <laughs> Nakakasama ng loob. Paminsan, no? Yung pagka... Uh, okay. <laughs> eh, sana hindi tayo dumating sa ganun, no? O, punta po tayo rito sa... Di po ba no binigay mo na lahat pati yung mga base militar mo inopen mo para mag uh, magtayo sila ng mga EDCA sites na yung katwiran nila noon eh para madaling makatugon di ba Sa totoo po ah uh, madaling makatugon Okay na yan <laughs> Wolfgang <laughs> Kung kung naniniwala ka dyan <laughs> Kung naniniwala ka po na manyak ako ano po magagawa natin Talagang ganoon, madali ka mapaniwala eh. <laughs> okay. Eh, ganyan po sila. Alam na nila na nagagalit ako eh. Kaya lang, sobrang dami po ng tulog ko. Kaya hindi ko po papansinin niya mga yan. sinasabi yung principal ako. Principal. Kaya po nagsasabi niyan. Kaya, bahala kayo sa buhay. <laughs> Pamatay kayo ng gigigil. Okay. Punta po kayo rito ah uh, sa pangkawan natin balita. Ito po. Nung tsaka lang po tayo nakapag-isip na may yaman nga pala yung KOJC. Kasi hindi po natin naisip, magtotohanan po tayo. No? hindi po sumasagi sa isip natin ang, ang concern siyempre natin. Makukulong ba si Kibuloy o hindi? Mahuhuli kaya si Kibuloy o hindi? Yan yung concern natin, di ba? Pero matatalino po yung nakaisip. Talaga, bilib ako sa mga na nakaisip na uh, protektahan yung pag-aari ng KOJC. Yan naman po ay eh, hindi lihim, marami pong nagsasabi, Marami nagpapaliwanag sa akin, may mga nagme-message sa akin eh. Boss Buds, hindi totoo na ano ayang yayaman talaga yung yung nagipinagpapalimos daw, no? Hindi ko alam yung yung kwento ng limos-limos eh, wala akong ideya diyan. Tsaka pag usapin po ng relihiyon talaga iniiwasan ko pero may nagpapatotoo sila. Kasi bukal sa loob nila yung pagbibigay sa simbahan. Eh. Parang tayong mga katoliko, bukal, bukal sa loob natin, ha? ay yung, uh, yung, yung pagbibigay sa ating mga simbahan. Kaya nga yayaman ng uh, Catholic Church. Eh. Naniniwala din po ako na yung, yung kingdom ay bukal din po. No? Kung paano tayong mga katoliko ay bukal at nagpapayaman tayo, hindi lang po ng simbahan dito sa Pilipinas, eh, isa tayo sa pinakamalaking kontribusyon no. Dahing mga Katolikong Pilipino ang isa sa may pinakamalaking kontribusyon kaya ang yaman-yaman -yaman ng Papa sa Roma. Baka hindi niyo lang alam. Okay. So sa makatuwid, uh, eh ito pong uh, nangyayari po na to. Nagpapatotoo po yung mga KOJC. Talagang magka makakalikom sila kasi kusa eh. At ako po nakita ko po sa aktwal kung paano po yung mga supporter ni Apollo Buloy sa rally, wala pong kapaguran, grabe sayaw na sayaw. Sumayaw lang ako minsan, hinihingal ako eh. Dahil na, na ano ka na, eh, na nadaan ka na sa sa atmosphere, di ba? Okay. So dito po, meron talagang yaman yung uh, yung kingdom, no? Mayaman talaga kasi uh, nakita ko rin po, actual, nakita ko po yung ano, yung yung parang Philippine Arena nila. Hindi ko lang alam ang tawag kung anong tawag doon yung pinatayo nilang mas malaki. Hindi ko alam kung ano mas malaki, kung yung Philippine Arena o itong Keke Buloy. O, malaking kingdom, kingdom pala, kingdom. O, kaya po ang sabi natin, uh, sabi ko nga, marami talagang yaman itong ano, na kinakilangang protektahan. Ngayon, after thought, nung nabasa ko itong sinabi ni Trillanes, pakinggan po natin na kaya magugulat po kayo. Sabi ni Sanit Trillanes, ito po, I believe a separate full-blown anti-money laundering investigation is warranted to deter determine the true source of the highly questionable wealth of Kibuloy. O, tignan nyo. Pwede po talaga nilang ibatoy, no? Batuhin na, teka, bakit ang yaman-yaman -yaman ni Kibuloy? Baka may money laundering dyan na nagaganap. O, iimbestigahan nila yan. Money laundering. Pag napatunayan, hindi natin alam kung paano nila mapapatunayan yan. Pero, Uh, bago bago nila mapatunayan pwede nila uh, hindi ko alam kung ano yung uh, kung paano po yung legal term doon pero pwede nilang i-freeze yung asset pwede po nilang uh, sequester pwedeng pwede pala pag kina, pagkinasuhan ha huh? ayan no it is very likely that a very powerful politician associated with him has taken advantage of the tax free status of religious institution in order to stash ill-gotten wealth So kita niyo na po, iugnay nila na yung ilgaten wealth, alam niyo na naman kung sino kung kanino papunta yan. Tutukoy nila si Duterte may ilgaten wealth para maitago yung ilgaten wealth, pinatago kay Pastor Kebuloy. Kaya ang pera ni Kebuloy, ang pera ng kingdom ay uh, pwedeng pera yan na galing sa nakaw. Na makita niyo yung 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 utak ni Trillanes. Paano niyo natiyak, no? na si Trillanes lang yung nag-iisip ng ganun. Diyan sa gobyerno ngayon. Teka muna. Hindi ba mas maganda na iugnay natin yan? E ideya, e ideya yan ni Trillanes. Eh kung yung mga ganyan po mag-isip na totoong may kapangyarihan, naisip din nila. Yun. Kasi ako hindi ko naisip eh. Never ko maisip eh. Kaya, Good move talaga no kung sino man po yung nakaisip kung si Pastor Kebuloy man o si Pangulong Duterte man yung nagsuggest na siya gawin siyang administrator napakalaking bagay po niyan kasi uh, kung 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 ito po ay ibang tao lang yung magiging administrator halimbawa halimbawa po ah, hindi ko alam ang setup ng ano eh uh, hindi ko po alam kunwari kung sa mga Katoliko yan mga pari lang yung magiging administrator di ba na wala yung walang legal mind ni Pangulong Duterte hindi kasi ni Pangulong Duterte hindi ko alam kung may second in command sa pamamahala si Kibuloy pero kakayanin po nila yan sasampahan lang na kung ano, -ano. samantalang kung direkta si Pangulong Duterte ang administrator niyan putya mahihirapan sila mag-isip ng ikakaso diyan para ma -sequester yung yung pangalan ay yung pangalan <laughs> <laughs> Masequester yung yaman na ang tunay naman may-ari yung mga kasap yung lahat ng uh, miyembro ng uh, uh, kingdom na yan, di ba? Oh. Yun yung sinasabi natin na uh, wise move talaga yung pagtatalaga kay Pangulong Duterte kasi sino ngayon ang magtatangka na questionin? Sino ngayon magtatangka dito sa sinasabi na ni Trillanes? Putya, kung si Pastor Kebuloy nga eh araw-araw na nagrally. Paano pa kaya pag si Duterte na yung eto ano rin to eh, parang show of force din to. Si Kibuloy gusto niyong ipahuli. Ganyan na karami yung nagrarally. Uh, yung mga nagsasabing kayang hulihin si Pangulong Duterte ng ICC. Paano pa kaya kung si Pangulong Duterte yung isasalang ninyo sa aarestuhin? Papa, <laughs> na, na imagine nyo ba? kung gaano karami yung araw-araw uh, na maglarali para kay Duterte. Kaya yung mga naggagatong na ICC ICC. Hindi hindi niyo po ano yan, hindi niyo po alam yung mga sinasabi niyo. Okay. Ito po galing po yan sa bibig ni Trillanes o sa post ni Trillanes. Ha? Full blown anti-money laundering investigation na idedetermine yung true source. Eh putya, pag inimbestigahan niya at i oh, may true source yung uh, pera mo. Hindi yan totoo na yan ay galing sa mga kasapian mo. Yari na yan. Sequester, sequester na yan. Ganyan po yun noon eh. Naalala niyo yung panahon ni Pangulong Marcos, sinequester muna bago lahat po ng sinasabing uh, ill-gotten wealth. Natatandaan ko na yan, may tao na ako niyan eh. Tinatag, ang unang-unang tinatag ni Cory noon, PCGG, Philippine ada ano, Commission on Good Government. At ang una nilang ang tanging gagawin nila ay uh, bawiin ang ilgaten wealth. lahat kagad. Hindi pa napapatunayan na ilgaten yan. Hawak na kagad ng PCGG bago maglitis. Kaya, ang ganda ng moves na yan kasi pwede kagad nila yan na, o oh, teka muna, kinu-question namin yung yaman ng KO, bakit ang yaman-yaman nyo? Eh kung si Duterte po ang administrator, Bob, pag pagmumumurahin lang kayo, eh, kayo, kayo dito. <laughs> kung gusto nyo, magsampak kayo ng kaso. Hindi nyo pwedeng uh, pakailaman tong, uh, ano to, kingdom to. Ha? Huh? Ang may-ari nito, yung mga tao, miyembro ng KO, uh, kingdom, KOJC na yan. O, kaya ang ganda po eh. So congratulations po sa KOJC, kahit papano, maganda yung laban nyo dahil kay Pangulong Duterte. Eh Okay na yan, hilaw <laughs> Abuloy, wala sa kangkungan na ikaw pupulutin. Okay na yan. May nalalaman ka pang kangkungan pupulutin. <laughs> bobo ba yan sila? Bobo ba yan sila, si Duterte? Sa tingin mo, bobo si Duterte? Kangkungan, kangkungan. <laughs> okay. Punta na po tayo rito sa iba pang balita. Ito po, nagulat ako eh. Akala ko continuation lang yung uh, pag-ikot ni Pangulong Marcos is just a continuation ng paghanap natin ng foreign investment, no? Foreign investors. Pero eto po yung sabi ng Manila Bulletin eh. Basahin natin. President Marcos will take advantage of his trip to Germany and Czech Republic next week to enhance the Philippines defense capability and seek support from other nations in fighting for the country's rights rights over the west philippine sea ibig sabihin ng purpose na niya, no manghingi ng tulong para maipagtanggol ang west philippine sea sabi ko napaka practical talaga naisip ko lang habang binabasa ko tung si uh, uh, na pagtulak pagtulak natin sa germany kasi ang germany isa talaga sa pinakamalakas mag-suporta yan ng mga maganyan eh no. Kesselenski sa yung Germany sa mas sumuporta kay Okay. Iniisip ko lang to si Pangulong Marcos. 'Yun naman pala, no. Napakatapang natin na uh, makipag Actually wala tayong formal na pahayag na uh, kaaway natin yung China, pero yung nakikipagmatigasan tayo sa China. 'Yun naman pala yung mga kaalyado natin, hihingi tayo ng hihingi ng tulong sa mga kaalyado natin para lang mapangatawanan natin yung pagiging matigas natin laban sa China. No? E di, sinishift lang natin yung uh, burden ng uh, pakikipaglaban natin mag-isa sa China, eh, naghanap lang tayo ng maraming kakampi sa iba't ibang parte ng mundo. Samantalang, tignan po ninyo, napaka-practical po ng kapitbahay natin sa Southeast Asia. Sino po sa mga bansa sa Southeast Asia na kapitbahay po ng China, kapitbahay natin, tayo po magkakapitbahay dito. No? Ang kapitbahay po ng China, yung Southeast Asia, tayo po magkakapitbahay po tayo ng China. Pero napaka-practical po nila, hindi po sila nakikipagmatigasan. Wala pong bansa ngayon sa Southeast Asia na nakikipagmatigasan sa China. Pero once na isa sa mga bansa na yan, ha, ay GPT uh, gipitin ng China. Nakikipag nakikipaglaban uh, po sila barko sa barko. Vietnam, Indonesia, Malaysia na hindi humihingi ng tulong sa mga iba. Ang pagtatanggol po sa teritoryo ay katungkulan ng bansa. Bakit po practical si Pangulong Duterte? Sabi paulit-ulit si Pangulong Duterte, hindi natin kayang labanan ng China. Napakalakas ng China. Kaya ginamit niya yung kanyang sim, di ba? Simple lang dapat natin gawin. Kung hindi natin kaya yan, makipagkaibigan tayo. At nakipagkaibigan tayo for six years. Wala tayong nabalitaan na gitgitan. Wala tayong nabalitaan na binomba tayo ng kanon. Wala tayong nabalitaan na yung mga mga magsas, ngingisda natin na hindi nakakapangisda. Inalaw. Di ba? Sabi ko nga eh. Yung propaganda nyo, panahon ni Duterte, hindi tayo nakakapangisda. Anong hindi nakakapangisda? Panahon ni Aquino yung sinasabi nyo hindi nakakapangisda. Tuwan-tuwa nga. Alam niyo kung bakit ko alam na panahon ni Duterte nakakapangisda tayo? Kasi kung hindi tayo nakakapangisda, kung may mga hinaharang, edi balita na yan araw-araw sa ABS-CBN. Araw-araw yan, balita sa Inquirer. Nung nakipagkaibigan tayo sa China, nabuksan po muli yung Ayung Insul. Nung matigas tayo, panahon ni Pinoy, nagdedema-demanda tayo, hindi naman tayo makapangisda dyan. Antigas lang natin sa salita. Pero nung panahon ni Pinoy, tayo tina tinayuan na mga, uh, dyan itinayo yung mga pinatayo nilang mga uh, man-made island na ngayon ay bahagi na ng kalatanggulang sa teritoryo nila. Hindi po masamang maging matapang. Nasa lugar po ang pagmamatapang si Pangulong Duterte napakatapang po pagdating sa mga kriminal, sa mga sa mga tulak, sa mga pusher, drug lords at pati na po sa mga corrupt officials. Pati po sa oligarko. Pero dahil na-realize niya hindi natin kaya yung China kahit na anong gawin natin pagmamatapang. No? Hindi natin kaya kahit na anong gawin natin na pagmamatigas. Eh nakipagkaibigan siya. ko oh. na naging dahilan kaya yung investors, uy, magkaibigan yung China at Pilipinas. sa ah. Matatag na yung Pilipinas na yan. Tapos nakita nila, build, build, build. Kusa nag-invest, hindi na po kinakailangan ni Duterte mag magikot na mag-ikot. Kusa po rito, pumasok po. Ay, alam nyo, galing po ako, naaral ko po yung stocks eh. Alam nyo yung, yung uh, mga analysis po sa stock market natin yun po yun yung panahon ni Duterte, ang dami pong kumita dito sa atin na, nag, na dyan sa stock market natin. Bakit? si pumapasok yung mga puhunan dito sa Pilipinas. Aktual po yan. Ngayon po, ikot ng ikot, pero negative po yung investment natin. Hindi nila kayang pabulaanan yan. Galing yan sa Banko Sentral. Wala palang epekto yung ikot ng ikot. Simple lang. Maging practical lang ang... Kaya nga may diplomatic relationship na tinatawag. Ano ang diplomatic relationship? Kung hindi mo kaaway yung isang bansa, huwag kang umasta na kaaway mo siya. Hindi <laughs> mo ba? Eh puta, sasabihin. Eh pa kasi pro-China si Digong. Yung mga nagsasabing pro-China si Digong. Lalo na. O oh, yan na. O, oh, oh, abilyo. Oh, sige. Bida ka na naman. <laughs> Pogo daw ang pinapasok. okay na ba yun? Eh, pabida-bida ka lang. Sir, eto pa. Ano yung sinasabi natin? Kaya po ngayon, alam nyo kung ano ngayon na meron sa Twitter, lahat po ng mga mga nangangampanya sa Twitter na tambalos los ganito ang gawain nila. Nasabi ko na to kanina, i-re-state ko lang. Kasi parami ng parami. Pinupost po nila yung mga campaign promises ni Duterte. At sasabihin nila, hindi nga natupad ni Duterte yung campaign promises. Anong hindi natupad? Ang gusto nila, totally, nung sinabi ni Duterte na war on drugs, totally masunod yung timeline. Matagal na pong pinalawanag yan ni Duterte at solve na solve kami sa paliwanag niya. Ano ba sabi ni Duterte? Narealize ko na yung problema sa droga, kaaway ko, hindi lang po yung mga drug lords, kundi yung mga general. Eh, ang lalaking tao. Mis, gobyerno mismo ang kalaban ni Pangulong Duterte. Pero ito ang tanong eh. Nung hindi ba natupad ng ilang buwan, mawawala yung droga? Tumigil ba siya? Hindi siya tumigil. Yung po ang kagandahan kay Pangulong Duterte. Sinabi ni Duterte, isang taon, dalawang taon, ma wala ng korupsyon. Ganda. Tigil talaga yung mga korupsyon. Eh. Yung laglagbala na lang. Yung malinaw sa inyo, yung mga yung mga OFW na naranasan nila yan, laglag-bala nila Nawala kagad ka yun, isang mura lang, PI kayo. Maraming salamat sa inyong panunood mga kabayan. Kung nagustuhan niyo ang video na ito, huwag kakalimutang mag-like at mag-subscribe sa aking channel para sa iba pang mga kapanapanabik na nilalaman. Hanggang sa susunod na video, ingat kayo at mabuhay.